Ay, bakit di nag-charge? Diyan. Ayan. Mga kabayan, welcome back to my channel. Ayan. May kaibigan akong pumunta rito eh. Yung kaibigan natin si Harvey. Dala-dala niya yung MacBook niya. Kasi bumili kami ng nung last week pa no? Yung Ito. M.2. Alam niyo na mga kabayan, dati talaga yung trabaho ko talaga is technician. So, akala ko parehas pa rin dati. Iba na pala. So, bumili kami nito, worth mga 10,000 to, no? 50 KD. Kasi 50 KD. Mga ganun, average. 8,000. 7,000. Ganun, 8,000. mga 7,000. Ganun na lang, 7,000. Tawad sa Pilipinas na pera. So, kaalala ako kasi binili namin to. Hindi pala pwede sa MacBook siya diretso. Kailangan ng adapter. So, bumili kami sa sa online, wala. Dito rin wala. So, binili ni kaibigan natin si Harvey sa sa Pilipinas pa. Import pa, galing Pilipinas to, export. Binili namin. So ito na mga kabayan, ni-install na namin. So nagpatulong kami kay parang YouTube. Kasi wala na, kalawang na talaga ang utak ni kabayan. So ito na, mag-i-install na kami. Install na namin, ayan na makikita naman yan eh. So ito na, continue. Ito pala mga kabayan, yung MacBook ni parang Harvey. Mac OS Monterey, yan yung ini-install namin ngayon. Dinownload niya ni pare Harvey sa dinownload na niya yan App Store. sa App Store. So dito natin i-install. Continue. Yan, i-install na siya. Harvey Mac. Yun na. Ito na yung tapos nagpabili din ako ng ganito. Kasi ilalagay ko dito sa laptop ko. Bibili din ako ng M.2 eh. So, M.2, diretso na to. Rekta naman. Rekta na to. Dito naman, yung luma ko. Babasahin niya yan. Oo, babasahin yun. Kaso maliit. Ano pala to? For half size. Meron palang half size. Meron siyang half size na M.2. Ito yung sayo. So bibilhan mo na lang to ng Yan, i-redecta mo rito. Goods pa rin siya. Hindi. Kasi pang M.2 to. M.2 direct M.2 to. Ito Yan kasi yung SSD. SSD na standard. Standard na SSD. So yung pinagkaiba ng SSD at M.2, yung split niya nasa gitna. Magkano yung adapter dito? 4KD? Yan 4KD, yung Hindi, 5K7. Tapos 5KD na lang. 5KD na lang. Doon. Tapos yung isa 17KD. Tapos nabili natin sa Pilipinas 160 pesos. 160 isa. Ayan, 160. Dalawa 300. Pero dalawa 300 na to. So magkano lang? 2KD lang. Wala pang Wala pang 2KD. Wala pang 2KD. Wala pang 2KD. Kasi 180 na ngayon eh. Kaya nga. Oh. Wala pa. Wala pang 2KD. Container 750. Oh, ganun. ang dami na nabili. Dalawang adapter, hanip na yan. So dito 4KD saka 17KD. 21KD. Mahal na So, dito. around 3,000, 4,000. 4,000 adapter lang. Adapter. Buisit. Alam niya. Hanip na yan. 4,000. Tapos na pa-offer pa sila, no? 5KD na lang. 5KD na lang. Ito may kasama na siyang mga screws. Ayan, no? Mga screw. Ayan. Ito siya nakalagay. Tapos mayroon pang ganito. Ang lit-lit na star screw. Ngayon lang ako nakabalik na kasi tamad na akong ganito eh. Tamad na talaga akong ganito. Alam mo yung mga biyaya ang magandang trabaho. Tapos Nawala na lang gana. dati pre, kahit magdamagan ako, kahit mag-umaga, basta Focus makuha ko lang. Focus lang. Makuha ko lang. Dati wala pang YouTube. Oo. Wala pang YouTube dati. Dati may shop ako. Tapos pagka may bagong problema sa computer, talagang tinututukan ko yan. Paano? Bakit ganito? Kada isang computer, iba pa naman ang iba. Kada ibang brand. Tinitignan ko lang dati, yung diagram. May mga diagram pa dati. Yung pinaka-manual niya. Oo, manual. Hanip na yan.
Tapos alam mo yung sa board ng computer dati. Tapos yung mga beeping, iwan ko kung may mga beeping pa ba ngayon. Aba ngayon, Dati kasi may mga yung BIOS parang beep na nilalagay sa board. Pag may problema yung computer, magbi-beep yun. matitrace niya May kagad. isang beep beep, Mm. may isang pip pip, may isang pip Ah, pip. long Oh, beep. long beep, Ah, short beep, long beep, gano'n. Tapos yung mga pin-pin dati sa motherboard, memorize ko yan dati. Pero ngayon wala na. ano lang, Pati itong laptop ko, tamad na akong ano yun eh. practice ulit pag may time. Ngayon na yung time, di ba? Oo nga, Nakabalik ka ulit. After Tagal. ilang taon na. Simula akong naging 2007 yata. 2007. Kasi pagka-graduate ko, diretso na akong trabaho. Trabaho. IT. Sa unang trabaho ko sa DNR. 2007, ano na ngayon? 15 years. Oo. Pero ako, 7 Ah. years yata akong naging computer technician sa isang company. DCT Print Shop pa dati. Tapos naging Image World Digital Printing. Tagal ko doon. Dahil mong dinaanan. Oo. Ako lang mag-isa. Hmm. Daming computer. Siguro may 30 ding computer. Tama. 30. Ako lang mag-isa. Ang technician. Oo. Tapos dati pa talaga, sa DCT dati, mga mga luma pa computer. Mga CD-ROM pa. Malalaki pa. Tapos yung monitor, may mga puwet pa. Malalaki talaga. Mabibigat. Balik na lang tayo mamaya mga kabayan pagka okay na to. Matagal kasi 20 minutes. 20 minutes. Babalik pag Sayang malapit yung- na. Sige na, bye bye. Ayan na mga kabayan Ilang minutes na. Hindi na nakita nila. 14 minutes na lang. Yan. Hintayin natin yan maya. Tapos yan. Pick pa ng sticker. Bella Chow. Ano yan? Yung ano? Hacker yun eh. Money heist. Money heist. Ayan mga kabayan, MacBook Pro yan. Malapit na. 14 minutes kanina, 16 yan eh. Ang tagal pala nito. Install. So ginamit namin ito. Flash drive lang na dinownloadan ni paring Harvey ng OS na Monterey. Ito na yung luma niya Luma niyang SSD. Yan yung SSD niya normal. Yung SSD talaga na dati. Stock na. Ang nabili namin ito. Yan M.2. tingnan mo yung M.2 na yan. Iba yung nodes niya. Nodes ba yung tawag? Node. Yung kanal niya, Iba yung kanal niya. Kaya order pa kami ng sa Pilipinas. Ganito rin. Ito rin pang SATA. SATA 2, M.2 na normal na M.2. Tapos ito rin M.2 na half. So papakita ko rin ang vlog nito mga kabayan pag nakabili na ako ng M.2. Papakita ko rin kasi isasaksak ko lang siya dito sa laptop ko ganyan external lang siya, parang external lang siya pero siya internal. Tatanggalin natin to mga kabayan. May kasi diyan may CD-ROM diyan. Tanggalin natin yan, pasok natin to. Tapos putulin natin yung M.2 para marami na tayong storage diyan. M.2 pa. Oo, M.2 para mabilis na yung natin pag edit ng video. Ito rin gamit ni paring Harvey, rin to pang sa mga pictures din photographer din to si paring Harvey. Mga bayan, balikan natin mamaya pagkatapos na. Gawin kong Corey. So mga kabayan, ayan na. Ito na yung lumabas. So successful yung natin installation ng Monterey. Kasi umabot na tayo dito sa yung choose your looks. So ang gagamitin natin itong lights lang muna. Editing ka Light lang. ito. Pwede mo na may balitan yan pagka ayaw mo. So ito na. Andito na talaga tayo mga kabayan. So hindi pa natin na-fix yung natin, yung hardware. Ito pa yung takip niya So ang gagawin natin ngayon, i-fix muna natin. So yung file mo, anong gusto mong mangyari sa file mo? External na yun. So ayan, makikita nyo yan mga kabayan. Andyan pa yung yung ginamit naming OS. Ito yun. Ito, USB flash drive. Ito yun. So ito na yung looks niya. So ininstalla namin siya ng About This Mac.
ininstall namin siya ng, ayan yung ano natin, MacBook Pro Retina 13 inch to, processor 2.7 GHz, dual core, Core i5, memory niya 8GB. Tapos yan, ayan Mac OS Monterey. Yan, ang nag-download niyan hindi ako, si kaibigan natin si Harvey. So nagpatulong lang si Harvey sa atin para para ma-vlog. Hindi kasi ayan na. So ang gagawin natin ngayon, papatayin muna natin kasi i-fix natin yung hardware kasi nakabukas pa yung ilalim niyan eh. Bukas pa. Gagawin natin, shutdown natin. Yan, shutdown. Yan, ang galing ni paring Harvey. Na-install niya yung OS niya. Okay na. Andito na, okay na yung laptop, mga kabayan. Okay na yung laptop ni Harvey. Ang kulang na lang, may kulang pa rin siya yung ibang installer kasi yung installer na na-download ko hindi siya gumagana. So magda-download pa kami or maghahanap kami ng source kanino. Wala na kasi tayo ito, i-on na natin Yan. Ayun, munog na So yun na yung M.2 M.2 na to, 1 terabyte. Yan na Apple. Tapos tingnan natin siya yung OS na in-install namin. Yun. Tapos alam ko na password niya yun. Harvey Monterey. Ano pala to Monterey, di ba Monterey sa atin yun hotdog. Pagi. Pagi. Ayan, so about this Mac. Ayan na yung in-install natin. Ayan, Mac OS Monterey. So yung storage niya, ayan na yun, M.2. Yan solid state is PCI nakalagay pero M.2 na siya. Ayan 1975. Bukan natin i-manage siya makita natin yan wala po. Yan yung kunti pa lang nagamit niya, wala pang 4GB kasi hindi pa na-install ng lahat ng mga application. So ayan na. So dito na magtatapos ang ating vlog. Thank you shout out kay paring Harvey. Pina-vlog niya sa atin tong kanyang laptop. Kaso kulang pa. I-vlog pa rin natin sa susunod kung makompleto na to, sir, ayan na, turn shutdown na natin. Bye bye. Yan, shutdown. Yan, lupit.